Alright ha, ah. magandang, magandang araw mga kaibigan. Luzon Bisayas at Amin At syempre sa ating mga kababayang OFW, ganun din po sa ating mga kabisnes at sa ating mga kapapidyan. Saan mang panig ng mundo, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako po muli si Taong Gala. Sa araw na ito, isang po mahalagang usapin ang ating pong tatalakayin sa ating pong reaksyon. Ito po ay patungkol sa lupang binili ni kabisnes. Ay po, 2 hectares na nabili niya na ila kung saan ay plano niyang paglagyan ng kanyang tinatawag na rehabilitation center. Ito po ang ating tutumpukin. Bibigyan ko po ng reaksyon nito mga kaibigan. Pero kung bago ka lang sa aking tahanan, ay akin sanang hilingin na pindutin mo ang subscribe button at bell button para maging updated ka sa ating susunod na video. At syempre, atin din po mga kaibigan, isama ano po, ka-business official, ka-business family, and uh, ganun din po isama po natin si Papa Dins uh, para po naman maging updated kayo sa sila po ang ating binibigyan ng mga reaksyo. Hiling ko lamang mga kaibigan, para po tayo magpatuloy, sana po ay samahan ako hanggang sa dulo bago kayo magkomento. Nang sa gayon po ay maging sakto ang ating pong komento sa mga punto de vista na nais kong ishare sa inyo. Okay. Eto pong lupang pangarap na gagawing rehabilitation center. Kung ating pong matatandaan mga kapatid, ito po ay matagal ng pangarap ni Mrs. Kabisnes. Isa pong vlog ang ating napasadahan. Hindi ko na po nakuha kung saan yung vlog sa dami ng vlog. Pero natatandaan ko po noon na gusto niyang magkaroon ng isang lupang paglalagyan ng lahat ng mga kagwang, lahat ng mga tinutulungan nila. At ito na nga po. Ay ito na nga po at nakabili na po sila ng tatayuan ng tinatawag nilang Rehabilitation Center, ang Lupang Pangarap. Ano po ang pinupunto nito? Ano po ang tinatakbo nito sa kabuwang buhay ni ka-business bilang vlogger? Ganito po tatakbo kasi ang aking reaksyon dahil kung ati pong matatandaan mga kapatid, ito pong mga nagdaan na mga araw ay talagang inulan ng batiko si ka-business. Maraming mga washer ang lumabas at iilan sa mga punto de vista na gusto nila nagbago na si ka-business. Sabi nila, wala na, wala nang kakwenta-kwenta ang mga vlog ni ka-business. Hindi na kaaya-ayang panuorin sapagkat wala nang pinapatunguhan. Okay, ganito po yun. Marahil mga kaibigan, una sa lahat, nire respito ko yung opinion ninyo. Dahil opinion ninyo yan. Pero una sa lahat, sa pagkakaroon nitong lupang pangarap, mabuksan sana ang ating isipan kung ano ang pinupunto saan patungo itong pagbablog ni Mr. Kabisnes. Alam niyo po mga kaibigan, yung the highest form of uh, dreams, yung pinakamataas na pangarap ng isang tao unang ng isang vlogger ay magkaroon ng ganito. Iyan po ay nagawa na ng ilan sa mga vlogger. Ano po? Na naging inspirasyon ni Mr. Kabisnes. Ngayon po, magiging sintro ng uh, rehabilitation center yung lahat ng kanilang tinutulungan. Sabi nga ni Mr. Kabisnes, pabahay na ang gagawin natin upang doon sila ilagay. Sa pagkakataong ito na nagkaroon, siguro mabubuksan ang isipan ng karamihan. Doon po sa mga question sa pamamaraan ng pagbablog ni Mr. Kabusiness na ay ito pala ang kanyang tatakbuhin. Ito pala ang kanyang goal. Alam niyo po mga kaibigan, sa isang sa isang mission, sa isang goal, sa isang adhikain ng isang tao, para makuha mo yung dream mo, yung goal mo, kailangan mong lagyan ng strategy. This time, ito pinakita na yung goal ni Mr. Kabusiness, magkaroon ng rehabilitation center. Pero hindi pa ito katuparan dahil lupa pa lang ang binili. So, ibig sabihin, mahabang proseso pa ito para mag maging ganap at makita natin ang kabuwang larawan ng tinatawag na rehabilitation center. Kung nandoon na at meron ng mga tao na tinutulungan niya na naka-occupy sa lupang yan, at unti-unti, mapipicture out na natin kung ano at saan ang tatakbo nito. Ano ang point ko rito? Balik tayo doon sa strategy. Ang goal nga yan, mga kaibigan, ibig sabihin, ay hindi natutupad kung hindi ka mag strategize Ibig sabihin, dapat sa ating mga dreams, sa ating mga pangarap, mayroon tayong strategy na gagawin. At ito ang ginagawa ni Mr. Kabisnes. Gumanggawa siya ng pamamaraan strategy na kinakailangan Kumbaga lahat ng klase ng vlog na mayroon lang, maiblog lang. Ano po? It's either good vibes, it's either pagtulong, o ano paman na nasa ng ka-business family, ay pamamaraan yan, strategy yan, upang maabot niya ang goal na Bakit? Malaking pundo ang kailangan dito. Malaking pera ang inilaan niya rito. At para makuha niya yung pera na yan, saan niyang kukunin? Sa revenue natural. So therefore, para magkaroon siya ng revenue, makuha at maabot ang dream na ito, kailangan niya gumawa ng mga content. Minsan kasi sinasabi, wala na si ka-business sa pagtulong. Ayaw na ni ka-business, ayaw ko na kasi hindi naman pagtulong. So ma-internalize sana natin mga kaibigan, na bilang sulid ka-business, ang partisipasyon at parte natin, maiaambag natin kay Mr. Kabusiness ay ang panoorin ang kanyang mga vlog. Ano man yan, good vibes o ano paman. Sa bawat panonood natin ng vlog na hindi natin ini-skip ang ads, nagkakaroon tayo ng ambag sa katuparan ng dream na ito. Bakit? Malaking pundo pa ito. Malaki pa ang kailangang pundo para maisakatuparan. katuparan. Kumbaga, nandoon palang lang si Mr. Kabusiness sa unang hakbang. Ang pinakamaganda rito, pinakita na niya kung saan tatakbo at ano ang direksyon ng Kabusiness family in the long term. Sa katunayan mga kaibigan, masabi natin, tunay ngang kakaiba si Mr. Kabusiness. Bakit? Kasi bukod tanging mayroon siyang long term program na inilaan para sa mga taong kanyang tinutulungan. Edi hindi po ba i-question din ang mga taong tinutulungan niya. Kasi bakit? Sabi niya, bakit hindi na balikan, Bakit hindi pinuntahan? Kasi kung babalik-balikan lang natin, babalik-balikan lang niya yung pagtulong, hanggang doon lang. Eto ngayon yung pinaka-long term. Kumbaga, kung tutulungan man lang sila, yung dalhin dito sa lugar na ito at bigyan ng shelter at kabuhayan, ay eh therefore, long-term program ang binigay niya. So marahil this time mga kaibigan na unawaan natin ano. Pasensya na kayo medyo iba yung tema ng aking reaksyon kasi hinugot ko ang aking reaksyon doon sa pagbubukas ng kamalayan ng ating mga solid supporters. Marami na kasi ang mga nagki sa mga strategy pamamaraan ni Mr. Kabusiness sa kanyang pagbablog. Pero this time kung atin pong i-internalize bakit ginagawa ni ka-business ang ganyang mga klaseng pagbablog? It is because may goal siya na kailangan gawin. Di ho ba? E kung halimbawa, tutulong siya ng tutulong. Siyempre. Tapos hindi naman makakasapat yung kanilang revenue dahil mayroon pa siyang pinapasahod na kagawang. So hindi nila magagawa ito. So kailangan niya, kumbaga, parang ano yan mga kaibigan, di ba? Sa pagluluto, kailangan mong maglagay ng mga sangka para sumarap ang hindi lang natin nauunawaan kasi hindi natin nalalasahan yung mga sanggap na kanyang ginagawa. O, sinong nagluluto siya? Di po ba? Kapag gumawa sila ng good vibes, ay, ayaw ko na kasi ganito. Kapag ganitong tema, ng, ayaw ko na kasi ganito. Pasensya po, mga kaibigan at mga ginigiliw kong mga business Ha? Gusto ko lang po sanang ipaunawa at i-internalize sa atin na ay, eh, ito kasi yung dulo niyan eh. So, kailangan niyang gumawa ng pamamaraan It is because ito yung dulo. Ito ang kailangan niyang ma-achieve. Asa na? Wala na. Wala na. Ano? Asa na ba yun? Ayan. Kailangan niyang ma-achieve itong tinatawag niyang rehabilitation center. At malaki ang kaparte mo, mga kapatid. Ikaw na solid supporter. Wala man tayong ibigay na financial support sa kaniya. Pero dun lang sa panunood ng lahat ng video na dadaan sa ating YouTube channel, sa ating wall, na sa iyong social media account at hindi mo iskip ang ads, malaking tulong na po yan para sa katuparan ng pangarap nito. This time, at least kahit papano, naununawaan na natin ano ang tinatakbo o nais takbuhin ni Mr. Kabusiness in the long run. Mayroon siyang klarado na kung bakit o kung ano ang nais niya. At ang goal na ito, mga kaibigan, ay hindi pang sarili. Kasi kung pang sarili, eh bakit ko pa ilalagay yung tutulungan ko doon? Di ho ba? Eh bakit ko pa ilalagay yung mga kagwang ko? Di po ba? Eh yung mga kagwang kasama naman sa pagbablog, sinasahuran ko naman, may inuupahan naman silang bahay, eh di hanggang doon lang, itong lupa na ito, akin lang. Kung ganun ang thinking ni ka-business, pero hindi ganun. Kasi kaya niya kinuha ito It is because mayroon siyang gustong buuhin na community mula sa kanyang mga nasasakupan, mula sa kanyang mga itinuring na mga anak at kapamilya, at mula sa kanyang mga taong natatagpuan sa lansangan na tutulungan. At malaki ang papil na gagampanan natin bilang isang supporter. Hindi man tayo makapagbigay ng ambag financially. Pero sa panunood ng video, mga kapatid, makakatulong tayo at hindi pag-skip ng ads para sa katuparan nito. Sobrang grami. Nung nakita ko ang vlog nito at nung nagkausap kami ni Mr. Kabisnes about dito na ano ko siya, natanong-tanong ko siya. Kinikilabutan ako mga kapatid. Kinikilabutan ako. Why? Kasi makikita natin na hindi makasarili ang kanyang direksyon. Ang kanyang direksyon ay talagang totoong pagtulong. Mayroon siyang tinatawag na long-term program kung saan ilalagak ang mga taong tutulungan niya. Sa ngayon kasi wala pa siyang magagawa eh. Sa ngayon kasi hindi naman pwedeng instant na dalhin niya doon. Di huma. At least, nabigyan na ng unang hakbang, may lupa nang nabili. Ang kasunod nun ay yung structure na. Kaya nga lang, katulad ng sinasabi natin, kailangan ng pundo yan, mga kapatid. At ang pundo yan ay kukunin sa pagbablog ni Mr. Kabusiness. At doon maliging kaparte tayo sa panunood man lang ng video. Sana po sa lahat ng mga taong uh, nagkaroon ng pagdududa sa intensyon ni Mr. Kabisnes sa pagbablog, this time maunawaan natin, ito pala ang kanyang tinutumbok. Ito pala ang direksyon na kailangan ang nakanyayais niyang gawin. At doon sa mga taong nagkuwestiyon, pagdating sa charity mission, bakit huminto? Ito ang pinakamalaking charity mission na gagawin niya, ang pagbibigay ng pag-asa at pagtupad sa pangarap ng mga taong kanyang natulungan at natagpuan sa kalsada sa paglagay dito sa rehabilitation center na ito. Kayo mga kapatid, ano po naman ang komento ninyo? Well mga kaibigan, hanggang dito lang po muna. Ano? Sana po, uh, nabigyan natin ng kaliwa kaliwanagan, nabigyan ko kayo ng linaw patungkol po sa direksyon at tinatahak nitong Rehabilitation Center. Malaki, again, sinasabi ko malaki po ang parte natin. Doon lamang sa pagbibigay ng suporta kay Mr. Kabisnes, sa panunood lang ng video na hindi natin iskip ang ads. Kung busy man kayo mga kapatid, ilagay nyo lang po sa dulo, ibagay nyo sa sulok ang inyong cellphone, e play lang ninyo yan. Okay na yan. Malaking tulong na po yan. Above all mga kapatid, ipagdasal natin si Mr. Kabisnes, si Mrs. Kabisnes, si Papa Dins, ang buong first family na sana ay mapagtagumpayan nila ang kanilang pangarap kasi marami pang mga pagsubok ang dadaan dito. Marami pang mga hamon ang kanilang haharapin. Sana ay maging magaan sa kanila ang pagharap sa mga hamong darating at sana sa isang araw ay tuluyan na nating makita isa man lang unti-unti ang katuparan ng lupang pangarap bilang isang Rehabilitation center. Please do connect mga kaibigan, ka-business official, ka-business family and papa dens. Ganun din po. Ang yung abang linggo taong gala. Siyempre, akin pong inihahabilin sa inyo suportahan din po natin ang ating magigiting ng mga uh reactors, mga kapatid na talagang anjan at patuloy na nagtatanggol para kay Ka-Business. Anjan po si uh ang ating pong kaibigan na si Anime. Uh, anime Reactors TV. Uh, Analisa Reality Vlog Kalingap Torak Almenda Mix Vlog uh, Nandyan po si Momplers Channel At siyempre Ang iba pang mga Nagtatanggol kay kabisnes ng mga reactors Maraming salamat po sa inyong panunod mga kaibigan Hanggang dito lang po muna ano? Paalam po pansamantala Huwag makalimot Comment down below So mga ka-business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, taong gala po. Yan po ay uh, ng ka official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.